Awar ba yung mga manok ko? Ang gawas na po mo! Come here! Oh, lupa na sila. Ang gawas na po sila. Sige, kaya wala may snacks. Kaya wala kong pan. Oh, malik na sila. Ang gawas na sila para me. Sana ko na malak na sila. Matarantar na matarantar. Para sila, ang gawas oh. Malik na siya. Sige, wala dyan may snacks. Dahil gini ulo. Say masaad ng puti dito na siya magsubay sa kilid sa koral. Yang puti naman ako minti na siya masaad. Oh. Lagan kay manok. Wala naman inyo. Dahil ulo ito dito sa gawas. Sila dito. Sila nanood ng uban. Ang puti dyan ulagan kina siya lagan. Hambak naman sila. Wala ba mang lupad. Mga katang snacks may na. Lipan oh. Ano sila yung pang bahala niya sa karoster. Ang karoster pa dito oh. Kasi butangan pa na mo og kilala oh. Wala magawas din. Ano na akong gulutang kay? Di mo na ako halos makaon. Napada isa oh. Pada isa to sa kahuyan. Ang kamat na isa. Balik oh. Ano na ito nga yung kaki at nana na sila manglupad. Balik na. Bahala ng roster. Masaad siya kay puslan. Ipanghatag gali ng duha kabuk roster. Kaya tulok-kabuk anong roster. Bahala siya masaad. Saan ka roster ka. Importante ang mga babae na nasa itlog. Ikuha. Latagaw ko. Pasulabi dyan na iyang kuan. Ang sa eli. Murot na. Ano naman ako na kayong kaon. Ini na lang. Ay, balik ng roster. Balik ng sulod. Walahin na ka sa kuan kaon. Wala na kayo dahon ng atong trees. Nangahunhun naman siya. Nangahunhun. Nadaghan na kayo mga dahon. Sige na, mamudra nga tree. Wala na kayo yung dahon po. Full na dito siya po. Balik na.